Bibiro ka na eh. Patay na ka bibiro ka eh. Madi ka nung makaturog eh. Kapapanuno na kanyam. Yung baga umot ka, nagawin ka sa bilan. Andres, bakit ngayon lang lumabas si Baak? Kisti sa bahanan. Sakwa natin pagdamagan na. Arat yung lagaro din eh. Hindi damagan mo sa una. Kapag natatalaro mo war. Kapag sakwa natin damagan. Masidag ka kamay. Nagkatungtungam. Mapalparigat ka niya eh. Nagrigat kayo nga mawatay. Nagtanong lang naman ako na high blood ka na. Uminom ka niya no, para matanggal yung high blood mo. Andres, ang ginagawa mo dito? Kamulong lang. Pati ba naman dito sa tindahan, nagkakapi ka? Hindi naman kape to. Ice coffee to. Sarap. Ay, sarap talaga. Kape din naman yan. Nilagyan mo lang ng ice. Yeah! Andres, ano yung halamang nasa tabi mo? Ito? Masarap to. Ginagawang salad to. Kung yung ormot-ormot ginagawang salad, ito pansit-pansit ginagawa din salad to. Masarap to. Di ba gamot din yan? Yeah! Oo, herbal na gamot to. Pwedeng panggamot sa sugat to. Pwede mo din ilaga, tapos inumin mo yung tubig. Sigurado matatanggal yung sakit mo. Di ba nakakalason yan pag ininom? Hindi Hindi nakakalason to. Lagi ako uminom ng ganito, tapos kinakain ko pa. Hindi naman ako nalalason. Bakit ngayon? Buhay pa ako. Pwedeng humingi. May sakit kasi ako. Oh no! Pwede. Kung gusto mo, sa'yo na lang. Bakit? Ano ba sakit mo? Sakit sa puso. Dahil kay Baak. Kisti sa banan. Kung ano yung lagi di nga sakitan. Salate. Andres, nakakagamot din ba yun ng overthinker? Kasi lagi kong naiisip yung taong yun. Ano bang meron kay Baak? Tsaka napapansin ko, laging wala yung taong yun. Oo naman. Nakakagamot to. Nakakagamot din to ng over-confidential. Saka ano malay ko kay Bak, matagal na kaming hindi nagkikita. Bihira na lang. Baka ayaw na dito sa Tarlac. Baka gusto na niyang umuwi sa Isabela. Para hindi ka na niya makita. Aray ko. Bakit? Bakit siya uuwi ng Isabela? Anong meron doon? Oh no! Mura kasi ang 2x2 sa Isabela. Dito, ang mahal-mahal ng 2x2. Saka, kaya umuwi siguro yon. Baka namimiss na yung nanay at tatay niya. Tata Isabela kasi yun eh. Saka yung kamag-anak niya. Ang daming baak doon. Baka namimiss na din. Gusto niyang maka-inuman, gano'n. Tropa-tropa ba? Maganda ba doon sa Isabela? Hindi pa kasi ako nakakapunta doon. Ay, oo, maganda daw. Ang gaganda ng mga view. Gusto mong pumunta? Asawain mo si Baak para doon ka na tumuloy. Ikaw naman, Andres. Asawa agad? Eh, hindi pa naman kami. Hindi ko pa nga nasasabi yung feelings ko para sa kanya. Puno niyo pinagbalikas na feelings eh. Parang ribis ko Ang sarap ng feeling ko. Oh. Ang sarap talaga ng lasa ng aking iced coffee. Yummy. Alright. Iced coffee with cup noodles. Ala, bakit pa ako ginigitian? Siguro may feelings ka na sa akin, Aray ko. Bakit? Ikaw ba yung hiningitian ko? Ikaw naman yung overthinker. Uminom ka lang ganyan. Naka,
Hindi na ubra sa akin yan. Alam ko namang isa na babae, Mercedes. Lokbo na yan. Hindi na tatalab sa akin. Ano? Kung ayaw mo maniwala, edi wag. Tumingin ka kasi sa likod mo. Bakit? Anong meron dito sa likod ko? Pagtakyan na isaw. Tanay, kasilyas. Hindi yan. Diyan sa kabila. Okay, si sama di nakalukulok ko ay. Ako di makikita tili ko danay. At anay screen ka natin Simintaw. Madya makapagpigil ka niya, may pungot-pungot ako na nagaro dahil. Okay, si Sabam. Si ka, magamit na ito. Nini, piduto maday. So, may bladan naman na, pagtutulungan na nga doon si ka, pidutam. Ay ko! Maminsan ka na pumidot, bumuntog ka pa Linisam. Pag tim-tim plastic, pidutam mo right, natinag. Madyakin sadya Yawak mo. Isa pa, pag tim-tim ice coffee hato, hindi kam dagana. Bibirugan na ka na Patay na ka bibirugan. Madi ka nung makaturogan. Kapapanuno na kanyam. Yung baga umot ka na gawin ka sa bilan. Andres, bakit ngayon lang lumabas si Baak? Kisti sa banan. Sakwa natin pagdamagan na. Arat yung lagaro din hindi damagan mo sa una. Kapag nga tatalaro mo war. Kapag sakwa natin damagan. Masidag ka kamay, nagkatungtungan. Maparparigat ka niya kayo Nagrigat kayo nga mawatay. Nagtanong lang naman ako na high blood ka na. Uminom ka niya para matanggal yung high blood mo. Hoy, for your information, hindi ako high blood. Low blood ako. Kung alam mo lang yung type ng dara ko, type A to C. Ito naman, type ng dara niya, type 2x2. Murmuryot kan. Kaya inom mo kape. Oh, cellphone mo na Ay, bunggayam. Wala kwartak na, partak 300 kumato Kita mo tong cellphone ko? Ano matatak niyan? Lenovo. Baak, ganun ba talaga si Andres? Parang may sayad Ganun talaga yon, nasobrahan na sa kakakape. Kaya nga tinawag na Andres Disayad, hindi Andres Disaya. Ang talagang pangalan nun, Andres Disayad. Bakit hindi niya baguhin yung sarili niya? Wag Pag binago niya yung sarili niya, di wala na siyang baser. Bakit? Marami bang nambabas sa kanya? Oo marami kasing naiinggit doon. Marami kasing kayang gawin yon na hindi kayang gawin ng iba. Ganun ba? Ano ba kasing ginagawa niya? Marami. Kaso, puro kalokohan. Pero gusto niya lang naman magpatawa. Tsaka kanya-kanyang trip na yan, huwag sanang pakilaman. Sa bagay, wala silang magagawa. Type kita Ba't kayo lang? Paano naman ako? Paano ko papaliwanag na nasa loob ko? Dapat kasi nakahiwalay ang Facebook ng mga bitter sa mga broken at sa mga mapagmahal Sa bagay, trip din nila yun Kaya kanya-kanyang trip lang din. Huwag na lang natin pansinin yun. Basta kung saan tayo masaya. Gulang nang go. Ang importante, masaya tayo sa ginagawa natin. Sa bagay, may tama ka. 2x2 nga lang, masaya ka na. Iso ti pagragsakak. Apay sika, anya ti pagragsakam niya. Awan sa bale, sika ti pagragsakak. Hey! Naragragsak lang ta dito ba ito? Bitakan, paano man nata gumatang di banger Lakat ba ito di Ukis ti sa bana nga lalakin, manhid to. Bahala ka ta, malakayam ka sa pin mo. Pagod ka na ba sa kumupas at duming hindi matanggal-tanggal sa pintura ng sasakyan mo? Kahit pa ulit-ulit mong linisin, hindi pa rin bumabalik ang kintab? Ito lang ang solusyon dyan. Ito ang GR4 Magic Gatas para sa pangmatagalang proteksyon at pangmatagalang kintab ng iyong motor at sasakyan. I-spray lang ito sa motor o kotse mo at hintayin ng 3 to 5 minutes. At pagkatapos nun ay punasan mo ng tuyong basahan. At yun, makikita mo na kaagad ang napakagandang resulta. Ang maganda dito, 3-in-1 na ito kaya pwede mo na itong gamitin sa glossy paint, matte finish, at leather and vinyl materials ng iyong sasakyan. Kaya kung gusto mo rin nito, ilalagay ko na lang yung link sa ibaba para mabili mo na rin.